natin ngayon, yung ating pong VP, yung ating VP for Finance, yung ating Student Council President, syempre si Lito na napakatagal ko ng kaibigan na ating Union President. Grabe ka naman Lito, sinabi mo pa yung 1999. Para ang tanda ko na tuloy. Pero alam nyo, parang sentimental journey ito para sa akin. Kami ni Attorney Borge, kami yung union lawyers ng FEMACO for a very long time nung nasa saligan kami. At ibang-iba talaga yung Mabini colleges noon. Naalala ko, maraming beses ako nandito para sa collective bargaining agreement. Lahat sama ng loob yung dala-dala natin dito, di ba? Lahat sama ng loob naramdaman namin. Hindi ko na nasan ba yung hindi ko na maalala kung saan yung room na kung saan kami nagsi-CBA negotiations doon. Doon ba yon? Kasi ibang-iba na. Ibang-iba na yung itsura ng Mabini colleges. Pero napakatagal na panahon na 22 years, halos 22 years na yon. Ang kabutihan lang, yung lahat na pinagdaanan ng kadiliman ng panahon na yon, nagbunga sa kabutihan. At nakikita natin, at ito yung parati natin pinaninindigan, na pag nagkakasundo yung management sa labor, ang nakikinabang mga estudyante. Diba? Nakita natin yan dito sa Mabini colleges, na hindi dapat tinitingnan na mag-mental journey ito. Parang binabalikan ko yung buhay ko dati. Marami nang nabago, pero marami pa din yung pareho. Yung nabago, marami ng, halimbawa kami ni na Attorney Borge, Attorney Legasyon, iba-iba na yung mga pinili namin na daang tatahakin. Pero yung mga paniniwala, yung mga tao na matagal nating kasalamuha sa laban, nandito pa din. Kaya nga nakita ko si Aga kanina, sobrang saya ko kasi kailan ba kita huling nakita? Napakatagal na din. Kasama din sa laban. Pero yung sa akin lang yung pakikiisa. Yung nangyari dito sa inyo, parang microcosm siya ng isang klase ng labor relations na pinapangarap natin para sa bansa natin. Na pag sinisiguro na yung mga karapatan ng mga manggagawa na naaalagaan, ang nakikinabang din yung paaralan. Pag nasisiguro na nagkakaintindihan, ang nakikinabang mga estudyante na dapat nag-aaral na maayos. Ako kasi, ang karamihan sa inyo mga bata pa, so siguro nung pumupunta-punta ako dito, baka ang iba nga hindi pa buhay. Ito si Gian ay bibi pa yata noon, tingnan mo, si Gian ngayon ay napakaganda ng mag-aabogada. Karamihan sa inyo wala pa. Pero yung mga panahon na pumupunta-punta kami, pagpasok mo pa lang sa campus, ramdam mo na yung bigat. Pasok mo sa campus, ramdam mo yung bigat. Pati yung itsura ng paaralan, parang madilim. Ako naalala mo pa dito, di ba? Parang madilim. Pag pupunta ako dito, problema yung inaatupag. Pero dahil nagtiyaga yung mga union members, yung mga union officers, dahil yung mga pumalit na management ay naging bukas, kayo din lahat yung nakinabang. Kaya para sa akin, hindi pa ako magkakampanya. Hihingi ako ng tulong sa inyo pagdating ng tamang panahon. Yeah! Pero ngayon ay pumunta lang ako para makiisa. Makiisa dahil pag nakikita ko kayo, parang story of triumph, story of hope and inspiration yung nangyari dito sa Mabini colleges. So, congratulations sa management, sa administration, congratulations sa union members and officers sa mahabang panahon na pakikipaglaban para masiguran na yung karapatan ng bawat isa ay napapangalagaan. So, mabuhay po kayo. Maraming salamat ulit.